Guys, ito na yung aking buds na nabili sa Jarir. So, yan. Tingnan natin yung mga aspects nito kung gaano ba kaganda. So, meron siyang 6 hours playtime. So, ito yung pinaka-box niya pala muna. Yan, 6 hours playtime. Meron din siyang clear call quality. May wireless charging and designed by comfort and stability. So, ito yung back niya. So, makikita niya iba dyan, Arabic. So, Samsung AKG siya. And then, meron din yung do not accept, the seal is broken. So, makikita niyo talaga na bagong-bago ang aking Samsung Galaxy Buds. So, ayan. Ganda niya, di ba guys? Ganda, sobra. Grabe, ang ganda. Tayo mag-unboxing. Ito na. So, nag-unboxing na natin siya guys. So, tignan natin to. Tignan natin kung ano naman ito. Mostly lang naman yung mga laman nito is yung parang manual. So, pero check natin baka may mga bago. Hirap naman ito tanggalin kasi nag-iisa lang ang aking kamay. Tapos ang isa may hawak pang camera. So, nahihirapan ako ng konti guys. Pero wait lang kayo dyan. So, ito na nga. Tama nga. Manual lang naman. Tatlong klase ito. Isa pang ulit manual at saka meron pa tong isa. So, nasa loob pa pala yung isa. So, yung isa sa loob is yung parang kanyang warranty. Ang kanyang warranty card. So, yun lang naman ang box na ito. Wala na. Yun lang pala yun. And then, itong tatlo na to, ayan, dyan sa gilid. So, tingnan natin to. Wow, ganda-ganda talaga guys. Tingnan nyo. Ganda. Sobrang happy ko niyan. So, tingnan natin yung laman ng box na to kung ano ba yung mga nandito sa loob na to, kung ano mga surprises na kasama sa buds na nabili ko. So, I will open it guys. Wait, tingnan ko. So, meron lang naman siyang USB type na pang charge, wire charger, parang ganyan. And then meron din siyang extra yung sa tenga, parang goma-goma siya. So merong ilan to? Merong apat na piraso, pero total of 2 pairs yan because of left and right. Yan. Buti na lang may isang ganitong pwede ka pa mamili kung saan mo gusto. Kung gusto mo malaki, gusto mo maliit, may mga sizes pala to. And then yun lang naman ang box na to. Kaloka. Yun lang pala. Sige, tabi muna natin to sa isang side. And ito na ang pinakahihintay ko. Wait, i-check ko muna kung may laman pa ba to. Ay, wala nang laman. Kaloka. Yun lang pala yun. So, ito na siya guys. This is it na. This is it. So, tingnan natin. Buksan natin. Hop. Naku. Ay. Saglit lang. Hirap naman to pag isang kamay gumagana. Wait lang guys ha. Wait. So, ito na siya guys. Yan. Tanggalin ko muna to yung paper na nakadikit dito. So, yun na. Sobrang ganda niya. Sobra. Ito yung old version ng
ng Samsung buds kasi meron na tayong bago ngayon. Medyo glossy yun, pero ito lang gusto ko. Medyo may pagkamat. Ayan. So, ayan na siya. Ganda niya guys, no? Hindi niya masyadong ma-appreciate kasi masyadong malapit yung camera ko, pero ito yung loob niya. Oh, ang ganda. Sobra. Ang ganda. Diba? Ang cute pa. Ang cute ng laman. Kikita niya dito ito yung left. So, ito yung mga sa gilid-gilid niya. Kung saan ba yung mga yung nasa-charge. Ito naman yung right side. So, yan siya guys. Sobrang liit lang niya. Feeling ko pag nilagay ito sa tenga, sobrang comfortable ka. Tsaka wala kang isipin na wire. So, yan. Ganito lang siya kaliit guys. Ganito lang siya. And then, i-charge muna natin siya kasi kailangan na siya i-charge. So, makikita nyo kulay pula pa yung ilaw dyan. So, kailangan talaga i-charge. Na siya guys. Tingnan natin kung kapag magsasalita ako, kung malakas ang dating niya. Malakas yung labas ng boses niya. Tingnan natin. Wait lang. Na nga, malakas nga yung dating ng boses. Mukhang maganda to. Sige, enjoy ako. Bibigyan ko na lang siya ng malupitang montage.